Forex Trading Complete Course by Bibiano Forex Kung gusto niyong matutong mag-trade at kumita sa Forex, dito sa YouTube channel ko, matututo kayong mag-trade at kumita ng libre. Kaya mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated kayo pag may mga bagong videos tayo about Forex. So hinati ko sa apat yung course natin para step by step mas maintindihan niyo. So sa module 1, ang topic natin dito is um, what is forex and how to trade forex. So ito yung uh, module 1 na sa video na to. So sa part 2 or sa module 2, how to use MetaTrader trading platform for PC and for mobile. So dito tayo magte-trade. Ito yung gagamitin nating um, platform sa cellphone natin at sa PC. So sa module 2 yan. Sa module 3 naman, um, how to make money in forex, risk management strategy, money management strategy. So pag-usapan natin dito kung paano talaga tayo kikita dito, ano yung mga strategy na gagamitin natin. So meron tayong mga strategy dyan na ituturo sa inyo. Tapos um, nandito rin yung um, system from 3,000 pesos to 10 million pesos. So ito yung um, target natin habang nagtitrade tayo sa forex. So ituturo rin natin dyan sa module 3 or sa part 3. Sa so, module 4 naman or sa part 4, technical analysis strategy at mga indicators. So dito ituturo ko sa inyo yung um, paano mag-analyze, paano tumingin ng chart para makahanap tayo ng um, entry kung paano tayo mag-buy or paano tayo mag-sell. Okay, so dito lang tayo sa module 1, how to trade forex step by step tutorial. Um, ako nga pala si Bibiano Suarez Jr., taga Trinidad, Bohol, pero ngayon nandito ako nakatira sa Tansa, Cavite dahil um, nakapangasawa ako dito. At sa ngayon 26 years old na ako. So matagal na rin ako nagte-trade sa forex, 19 years old pa lang ako kaya Halos 7 taon na ako nagtitrade sa Forex. Okay, so sa ngayon, ako yung um, number one YouTube channel dito sa Pilipinas about Forex trading. So, ang channel ko ay Bibiano Forex. Ako rin yung admin ng Forex Trading Philippines. Yung group natin sa Facebook, meron tayong um, 17,000 members mahigit. At patuloy pa tayong dumadami. Kaya mag-join kayo sa group natin. So, magpo-post tayo dito, mag-discuss tayo about Forex trading. Okay, kung ikaw ay OFW, factory worker, freelancer o driver, kahit ano pa yung trabaho mo, at naghahanap ka ng extra income dahil nakukulangan ka sa sinasahod mo ngayon or hindi sapat. So, ito na ngayon yung forex trading ang para sa'yo. So, ang forex trading ay napakagandang um, source of extra income kasi online lang ito. So, mag-spend lang tayo ng 1 to 2 hours per day at pwede tayong kumita. So, ito yung ituturo natin sa course natin na to paano mag-trade at paano kumita na nag-spend lang tayo ng 1 to 2 hours per day. At kikita tayo, extra income, earn 5,000 or 100,000 per month. So, depende na yan sa inyo. Retire yan. Kung ikaw ay pagod na sa trabaho mo at gusto mo nang uh, mag-retire. So, dapat may plano ka. So, yung part-time income natin na forex trading, pwede nating maging full-time income pag meron ka ng sapat na kapital. So, ito ngayon yung um, plan natin So, yung from 3,000 to 10 million in 5 years. So, nandito to sa module 3 or sa part 3 itong course natin. Ituturo natin doon kung paano, paano itong sistema ito. So, example, after 5 years, meron ka ng 10 million na puhunan sa forex trading. So, mag-spend ka lang ng 1 to 2 hours per day. So, kahit hindi ka na magtrabaho, mag-retire ka na. So, kahit magpakasarap ka na ng sa buhay mo, so wala nang problema. Okay. So sabi nga, pag meron ka ng ganun kalaking pera, don't work for money, make it work for you. So yung pera mo nang yon yung magtatrabaho para sa'yo at ikaw ay nagpapakasaya na lang sa buhay mo. Kahit ikaw ay estudyante or tambay, wala kang mahanap na trabaho, o hindi ka matanggap sa trabaho dahil PWD ka, so napakagandang opportunity itong forex trading para sa atin lahat. Kasi computer na yung kailangan natin gamitin o kaya cellphone, so kayang-kaya nating gawin yon at maaari na tayong kumita online. Okay, sa kaya pag-aralan niyo kahit wala pa kayong puhunan, kayo estudyante wala kang income, ikaw ay tambay wala kang kita, ikaw ay PW wala kang kita. Mag-aral kayo mag-trade sa Forex. Kasi pag kayo natuto mag-trade sa Forex, so papasok na ang mga opportunity para sa inyo. So maraming mga investor na gustong magpa-trade sa inyo at kikita kayo doon. Magkakaroon kayo ng commission sa income niyo. So kailangan niyo muna pag-aralan yung Forex trading. At yun yung ituturo natin sa kurso na ito. Kung ikaw naman ay naghahanap ng business, meron kang uh, malaking puhunan. Pero di mo alam kung anong business yung itatayo mo dahil sa ngayon napakahirap magtayo ng negosyo. Na, Napakatas ng chance na malugi ka dahil halos lahat ng, ng negosyo ay nandiyan na. O kaya um, ikaw ay nasa ibang bansa, hindi mo ma-manage yung business mo pag iniwan mo dito sa Pilipinas. Example, OEW ka, umuwi ka, nagtayo ka ng business, bumalik ka sa ibang bansa. So, nalugi na yung negosyo mo dahil hindi ikaw mismo yung nagma pero dito sa forex trading, pag ginawa mo itong business, ikaw mismo ang magmamayad sa business mo. Kaya kahit nagtatrabaho ka, walang problema, hindi komplikado, kayang-kaya mo pa rin gawing yung forex trading business. Okay. So, business opportunity sa forex trading, high income. So, malaki ang posibleng kita kitain natin dito. Kasi 5 trillion dollar market ito. So, daily yan. Yan yung umiikot na pera sa, mark sa forex market. Okay. So, kaya hindi tayo mag-alala sa kompetensya. So, ngayon sa traditional business, napakahirap ng um, competition, napakataas ng competition, kaya mahirap kumita. Pero dito, kahit kumikita ako, kumikita ka. sa so, walang, pro walang problema dahil 5 trillion US dollar market yung umiikot na pera dyan. Okay, so, tulad nito, uh, napanood nyo tong training ko ng libre. So, libre lang magsimula sa forex trading. Okay? So, wala kang babayarang um, renta na pwesto kung ginawa mo itong business. Wala kang tauhang sa sahuran. Kasi ikaw mismo yung mag-trade, ikaw mismo yung mag-manage. 1 to 2 hours per day lang ang kailangan mo. Okay, so walang tax. Ang maganda nito, online business. Kaya kahit saan ka, kahit saan nasa ibang bansa ka or nasa Pilipinas ka, walang problema, basta't may internet, magagawa mo yung business mo. Dala-dala mo ngayon yung business mo kahit nagbabakasyon ka pa. Okay, so yun nga, make money anywhere at anytime. So, cellphone lang, computer or laptop. So, kikita na tayo dito sa Forex. Bakit tayo mag-trade sa Forex? The Forex market works 24 hours and 5 days a week. So, 24 hours open yung market. Kaya kung may trabaho ka sa umaga, pwede ka pa rin kumita sa gabi. Kung may trabaho sa gabi, pwede ka mag-trade sa umaga. Kaya hindi conflict ito kahit may trabaho ka. So, mas malaki ito sa stock market. So, buong um, stock market sa buong mundo pag pinagsama-sama mo. So, nasa 500 billion US dollar per day sa stock market. Pero sa forex market is 5 trillion US dollar. So, long or short, pwede tayong um, mag-buy kung pataas yung market. Pwede rin tayong mag-sell kung pababa yung market at kikita tayo. So, make money even in time of crisis. So, yun nga... Um, pag pabagsak yung market, so pwede pa, pa, rin tayong gumita. Sa stocks, siyempre lugi tayo kung um, sa stock tayo nagtitrade kasi babagsak lahat ng stocks. So, yung leverage, libre yung gumamit ng leverage, sabi ko sa inyo, yung uh, 1 is to 500. So, 10,000 na kapital, kaya mo mag-trade ng 5 million pesos. So, low minimum investment or deposit. So, 5 US dollar lang, 250 pesos gamit ang card mo, credit card, debit card, makapag-trade ka na sa Forex pagbank uh, pag bank naman 1,000 pesos yung minimum or 20 US dollar. High return of investment, kaya natin kumita dito ng um, 5% per month, 10% per month or mas mataas pa. So yung kilala nating trader na pay sa buong mundo ay kumikita ng 25% per month. High return of investment, so kaya natin kumita ng malaki dito sa forex kasi malaki nga yung market dito. So, no office rent, no employee salary, so walang tax, so wala expenses dito. Kailangan lang natin internet at cellphone or computer. Okay, so compatible for everyone kahit ano pa man yung trabaho mo or ano yung business mo. So, pwedeng pwede mong gawin itong forex trading. Ito na ang forex trading. Hindi ito networking, hindi ito ponzi scheme, hindi ito scam. Ito ay legit na business. Ito ang negosyo ng malalaking bangko at ng mga bangko sa buong mundo. Okay, dito sila kumikita ng malaki sa forex. So, mamaya pag-usapan na natin yan kung paano or bakit. Okay. What is trading? The term trading simply means exchanging one item for another. So palitan lang yan ng produkto or item. So simula pa noong unang panahon yung mga ninuno natin, halimbawa yung mga Chino pumunta dito sa um, Pilipinas para ipagpalit yung mga produkto nila or tinatawag na barter. So yung mga ninuno natin ay din sa mga Chino at kumikita sila doon or nagkakaroon uh, sila ng magagandang produkto. So sa ngayon, sa modernong panahon, ang real estate ay trading din yan. So, yung pera mong papel, ipagpalit mo sa bahay or binili mo sa bahay at posible kang kumita at pag nabenta mo sa ng mas mahal. So, ganun din sa sasakyan, binili mo yung sasakyan, gamit yung pera mo, nagkaroon ka ng sasakyan, nabili mo ng mura, naibenta mo mahal at kumita ka. So, ngayon, pwede na yung pera to pera. So, halimbawa, US dollar, ipalit mo sa euro at posible kang kumita. So, yun na yung forex trading. Okay. So, what is Forex? Forex is also called the foreign exchange, FX or currency trading. Yan. So, ito ay palitan ng pera sa buong mundo. So, Euro, Japan, Japan Yen, um, US Dollar, Canadian Dollar. So, lahat ng pera sa buong mundo, palitan yan. Okay, so, paano ba ito gumagana? Paano ba tayo kumikita sa pagpapalit ng pera or pagtitrade sa Forex? Halimbawa na lang um, sa peso to dollar ang exchange rate ng um, 1 US dollar ay nag-equivalent ng 50 pesos. Ito, so, sa 50 pesos mo, ma maipapalit mo siya ng isang dolyar. O yung 50 pesos mo, naibili mo siya ng 1 dollar. So, meron ka na ngayong 1 US dollar. So, after um, ilang linggo or ilang buwan, tumaas yung exchange rate. Yung 1 dollar, equivalent to 53 pesos. So, dahil bumili ka ng 1 dollar, meron ka ngayong 1 US dollar. So, ang gagawin mo ngayon, dahil nagmahal na yung rate, ibibenta mo na yung US dollar pabalik sa peso or ipalit mo balik sa peso. So, pag binenta mo yung 1 dollar mo to peso, ay nagiging 53 pesos na. Okay, so, nung bumili ka ng 1 dollar, 50 pesos lang yung um, binayad mo. Pero ngayon, naibenta mo sa sa 53. Kaya, kumita ka ngayon ng 3 pesos. So, ganun gumagana yung forex trading. So, palitan niya ng pera. So, hihintayin mo kung magmura, magmahal. So, buy and sell ito ng currency. At sabi ko nga sa inyo kanina, ang forex ay napal ang forex ang pinakamalaking market sa buong mundo. 5 trillion US dollar per day ang umiikot dito. Kaya kahit malaki pa yung capital mo or puhunan mo, napaganda, kikita ka rin ng malaki dito. So halimbawa sa exchange rate na 1 dollar equivalent to 50 pesos. Yung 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 5 million pesos mo makakabili ka ngayon ng 100,000 US dollar. So pag tumaas yung rate, naging 53 pesos na sa 1 dollar, So, ibibenta mo na yung 100,000 mo, ipapalit mo ulit sa peso. So, ang maging palita nun ay naging 5.3 million pesos na. So, ang puhunan mo lang ay 5 million pesos, kaya ang profit mo yon ay 300,000 pesos. So, pwede mo yung kitain sa loob lang ng um, ilang araw, ilang linggo, or ilang buwan. So, depende yan sa takbo ng market. Okay, so, kailangan ba ng malaking kapital dito sa forex trading? Ang sagot dyan ay hindi. So, dahil yan sa leverage. So, itong leverage, ipapaliwanag natin yan. So, mamaya dito sa video na to. So, pag gumamit ka ng leverage na 1 is to 500, so, kailangan mo lang ng 10,000 pesos para magkaroon ka ng 5 million pesos buying or selling power or trade power. So, 10,000 lang ang kailangan mong ilagay sa trading account mo. Ito na yung kaya mong i-trade. Kasi itong leverage, papaliwanag natin mamaya, ang tinatawag dyan ay pinapahiram ka ng broker mo. Okay, so pag-usapan natin yan mamaya. So ngayon, sa 10,000 mong puhunan, posible kang kumita ng 300,000 pesos sa 10,000 puhunan. Kaya mabilis kumita dito sa forex trading. So kailangan lang nating pag-aralan mabuti kasi mataas din yung risk dito. So legit ba ito? Yes. So ang forex trading ay nagsimula 1944 pa after World War II. Okay, so 5 trillion dollar um, business ito daily at worldwide business ito, Australia, Japan, Europe, US. So buong mundo nagte sa forex at kumikita. Kasi tayo gumagamit tayo ng pera. Okay? So sino ba yung mga nagte sa forex or yung mga, mga, market participants? So sabi ko nga sa inyo kanina, itong forex, ito yung negosyo ng mga banko. Lalo na itong mga major banks. Major banks sila yung pinakamalaking banko sa buong mundo. Example na lang, Bank of America, Barclays, HSBC, Citibank sila yung pinakamalaking um, kumikita dito sa forex. Sila yung pinakamalaking participant. So, pati yung mga local banks natin, um, PNB, BDO, BPI, Metro Bank, Security Bank, so lahat ng banko sa atin sa Pilipinas, kumikita yan sila sa forex or nagtitrade sila sa forex. Okay. So, napansin nyo, pag pumupunta kayo sa mga banko, so makita nyo na agad yung um, foreign exchange. So, USD to peso, 51.85 yung palitan. Pero malaki na yung markup nila diyan. Kaya malaki yung kinikita nila diyan. 'Di ba? So um, yung peso mo pag papalit uh, mo sa dollar, so 53. Pero pag um, yung dollar mo palit mo sa peso, 51. So halos may dalawang piso silang uh, markup. Okay? So malaki yung kinikita nila diyan. So market participants, retail trader. Sino ba di, si Sino ba itong mga retail trader? So, tayo itong uh, mga retail trader. Ito yung mga individual trader. So, tayo yung pinakamaliliit na um, participant sa forex uh, market. So, ako, ikaw, um, yung kapitbahay mo, yung kakilala mo, nag-trade tayo ay mga retail trader lang. okay So, kailangan ba natin um, pumunta sa mga bangko para makapag-trade sa forex? Tayo yung mga retail trader. So, hindi na. Hindi tayo pupunta or hindi tayo bibili sa bangko ng um, currency. Kasi, sabi ko nga, malaki na yung markup nila dyan, hindi na tayo kikita kasi malaki na yung patong nila dyan pag doon ka nagpapalit sa banko or nag-buy and sell ng currency. So gagamit tayo ng forex broker. So direct na tayo, hindi tayo bibili sa banko. So forex brokers are firms that provide traders with access to a platform that allows them to buy and sell foreign currencies. So halimbawa, ikaw mag-buy and sell ka ng gulay. So pupunta kang palengke, diba? mag-buy and sell ka ng um, isda, uh, pupunta ka rin sa palengke. So, ganun din dito sa forex trading. Sa stock market, magubay and sell ka ng stock. So, dito sa Pilipinas, pupunta ka sa mga stock broker. So, yung COL Financial, BDO Nomura, dun ka ngayon magbabuy ng buy and sell ng stocks. So, sa forex, so dito tayo sa forex broker naman. Okay, so dito sa forex, um, buy and sell tayo online lang gamit yung PC natin, laptop or uh, mobile. Okay, so dito sa Forex, sabi ko nga sa inyo, libre lang magsimula dito. Sa katunayan, magkakaroon ba kayo ng free 1,500 pesos. Um, pag nagsimula kayo or nag-open kayo ng account sa Forex um, broker. So, hindi mo na kailangang mag-deposit. Um pwede mo itong pagpraktisan at pag kumita ka, pwede mong ma-withdraw yung kikitain mo. Okay. So, para makuha mo itong um free 1,500 pesos, Pumunta ka lang dito sa website nato www.freeforexmoneynodeposit.com. So meron diyang um tutorial kung paano mag-open ng account sa forex tapos paano makuha yung um, free 30 US dollar. Okay. So nandiyan na yung tutorial lahat kung paano mag-open ng account pati yung mga requirements okay. So requirements para makapag-open tayo ng forex trading account dapat um 18 years old ka pataas. So kung underage ka pa so gumamit ka muna ng pangalan ng mga magulang mo. So, dapat may valid ID ka. So, driver's license, passport. May proof of um, residence, yung utility bills, Miralco bills, uh, water bills, o globe internet bills, uh, bank account statement na nakapangalan sa'yo. Pero pag wala ka nun, so, kumuha ka na lang ng barangay clearance. So, kailangan natin tong barangay clearance at valid ID para ma-verify or makapag-open ka ng account at makuha mo yung sinasabi nating free 30 US dollar. So panoorin niyo lang yung video dito sa freeforexmoneynodeposit.com. Lagyan niyo ng triple W. So paano naman tayo mag-deposit at uh, mag-withdraw sa natin dito sa Forex? So gagamit tayo ng mga local banks. Um, gamit ko ngayon ay BDO. So kahit anong banko wala namang problema. So credit card or debit card, basta Visa card or Mastercard. Um Paymaya, yung Bertol um, virtual card, pwede nating gamitin 'yon. GCash Mastercard, pwede rin gamitin 'yon. Cebuana Lhuillier gamit ang Dragonpay, pwede rin. So may mga videos tayo niyan sa YouTube channel ko kung paano mag-deposit at mag-withdraw. Okay, so ang minimum deposit dito sa Forex ay 5 US dollar lang or 250 pesos pag gumamit ka ng card. Kung gamit mo ay um, bank or um, Cebuana, so 1,000 pesos ang minimum deposit or 20 US dollar. Okay, so dito sa broker na i-recommend ako sa inyo, yung Forex broker na makakuha kayo ng free 30 US dollar, ay uh, meron pang uh, monthly giveaways. So habang nagtitrade ka sa Forex, may chance ka pang manalo ng mga giveaways. 4 million pesos monthly giveaways yung pinapamigay sa mga traders. Okay, so sa grand draw, so may 200,000 pa, may 10 winner ng uh, luxury car. So million mahigit ang price ng car. So magandang kotse yan. Okay, so monthly free giveaways para sa mga forex traders, meron din. Example, uh, mga flat screen TV, 50 inches, or mga G-Shock watch, computer, cellphone, laptop. So monthly giveaways natin, uh, meron yan. So meron din tayong lifetime free signals. So ito yung um, nagbibigay tayo ng signal kung ano yung bibilhin nating currency or ano yung ibibenta natin. So lahat yan, um, i-chat nyo lang ako sa Facebook or kontakin nyo lang ako. Uh, kung may tanong kayo about Forex, um, giveaways, paano kayo makasali sa mga giveaways, monthly giveaways. At paano kayo makasali sa pre-signals. Okay, so i-chat niyo na ako sa Facebook, www.facebook.com slash Forex. How to make money in Forex trading? So paano ba tayo kikita dito sa Forex? Paano ba ito gawin? So napaka-simple lang naman, dalawa lang naman yung pipindutin mo dito, buy and sell button lang naman. So bibili ka pag mura, ibibenta mo na pag nagmahal na. Okay, so dito ituturo ko na sa inyo kung paano natin gawin 'yon. MetaTrader trading platform. So ito 'yung gagamitin nating platform para makapag-buy and sell tayo ng currency or uh, makapag-trade tayo sa forex. So sa module 2 or sa part 2 nitong course natin, ituturo natin 'yung full um, tutorial kung paano gumamit ng MetaTrader. Okay. So Paano ba ito gumagana? So, halimbawa, yun nga, example, yung exchange rate ay 50 pa lang sa 1 dollar, so bumili ka. Ngayon, nung tumaas yung price, umakyat yung presyo, naging 53, binenta mo, kumita ka ngayon ng, ayan, tatlong piso. Okay. Ngayon, alam mo ba na sa Forex, kahit pabagsak yung market, posible ka pa rin kumita. Diba? So, galing sa mahal, nagmura. So, kikita ka pa rin dito sa Forex. Um, parang nakakalito, pero ipapaliwanag natin dyan. So, kaya panoorin mo lang itong video na to. So, example, nag-sell ka dito sa 53. Ngayon, bumaba yung market or yung price, naging 50. So, posible ka pa rin kumita ng 3 piso. Okay, so medyo nalilito na kayo. Paano kumita? Ibumagsak yung market or nagmura? Dapat nalugi. So, sa forex trading, kikita tayo kahit tumaas or bumagsak yung market. How it works? Paano ba ito gumagana? Paano ba tayo kikita sa forex? Paano ba tayo kumita? Kahit um, bumagsak yung market, kikita pa rin tayo. So the trade in the forex occurs between two currencies. So makita natin dito, ito yung tinatawag na currency pair. So pag nag-trade tayo sa forex, mag-trade tayo sa pares ng currency or currency pair. Example ito, Euro-USD. So Euro versus or contra sa US dollar. yan. Because one currency is being bought, and another is sold at the same time. Ayan. So, kaya pwede tayong kumita dito kahit pabagsak yung market. So, dito, example itong euro, ang tawag dito ay base currency. At ito naman yung quote currency yung nandito sa pangalawa or itong USD. So, pag nag-buy tayo sa euro USD or bumili tayo sa euro USD, binibili natin itong euro at ibinibenta natin yung US dollar. Kaya nakalagay dito, Um, because one currency is being bought and another sold at the same time. So, kapag naman binenta natin yung um, Euro or nag-sell tayo sa Euro-USD, ibinenta e, natin yung Euro, binibili naman natin yung US Dollar. Kaya kahit pabagsak yung market, kikita pa rin tayo. So, ngayon ipapaliwanag ko pa rin sa inyo para mas maintindihan natin. Meron tayong example dito. So, halimbawa, uh, magbabay tayo dito sa Euro-USD. So, tandaan nyo. Um, yung una, yun yung base currency. Yung pangalawa, yun yung coat currency. So, magkakontra yan silang dalawa. Okay. So, magbabay tayo dito sa currency pair na to. Ang exchange rate ngayon ng um, EURUSD ay 1.1100. Okay. So, ibig sabihin yan, sa isang euro, isang base currency, ang equivalent nun ay 1.1100 ng coat currency or 1.1100 US dollar. So, kapag nagbay tayo sa EURUSD, if you buy 1,000 euro, so magbabayad tayo ng 1,110 US dollar. So, yun nga, binibili, binili natin tong euro, pero ibinenta natin yung um, dollar natin or ipinalit natin sa euro. Okay, so meron na tayo ngayong 1,000 euro sa binili natin na uh, 1,110 US dollar. So, halimbawa, yung exchange rate ay tumaas. So, after 1 um, one hour or 1 uh, day, tumaas yung exchange rate from 1.1100 naging 1.1200. So, binili natin ng mura yung euro. So, ibibenta na natin ngayon dahil nagmahal na. Kaya, yung 1,000 euro, pag binenta natin sa rate na 1.1200, magkakaroon tayo ng um, 1,120 US dollar. So, nagpuhunan lang tayo dito ng 1,110 US dollar, kaya kumita tayo ng 10 US dollar. Kaya kung napapansin niyo nung bumili tayo dito ng euro, ibinenta natin yung US dollar natin. So ngayon naman dito, ibibenta natin yung euro natin, binili naman natin yung US dollar. Kaya dito sa forex trading, sa pagitan to ng dalawang currency. Yung isa ay binibili mo, yung isa ay binibenta mo. So vice versa yan sila. So paano naman tayo kikita pag nag-sell tayo? dito sa forex or paano tayo kumita kahit babagsak yung presyo or babagsak yung market so dito ipapaluanag ko sa inyo para mas maintindihan nyo so dito sa euro usd magsisell tayo so ibig sabihin pag nagsisell tayo sa currency pair na euro usd binibenta natin yung base currency at the same time binibili natin yung quote currency so pag nag-sell tayo binibenta natin yung euro binibili natin yung us dollar So example, yung exchange rate ay 1.1100. So, um, yung 1,000 euro natin, pag binenta natin, ibinili natin ng US dollar, makakuha tayo ng um, 1,110 US dollar. Okay, so binibili natin yung US dollar. So, dito sa Forex, um, pag um, nagmahal yung price or tumaas yung price, ibig sabihin, nagmahal yung presyo nitong um, base currency, nagmahal yung rate nitong um, euro. Pero pag yung um, currency pair na euro USD bumagsak yung um, rate or bumagsak yung market ibig sabihin nagmahal yung presyo ng US dollar okay so balik tayo Nag-sell tayo dito ibig sabihin binenta natin yung euro binili natin yung US dollar so ngayon yung exchange rate ay bumaba naging 1.1000 from 1.1100 so dahil ang exchange rate ay bumaba ang ibig sabihin noon nagmura yung euro ano yung nagmahal? Nagmahal yung US dollar, di ba? So, binili natin dito nang mas mura yung US dollar. So, bumaba yung exchange rate ng Euro USD, ibig sabihin nagmahal yung dollar. Kaya yung dollar natin, ibibenta na natin ulit sa Euro dahil uh, nagmahal na ito. Kaya pag ibinenta mo yung US dollar mo na 1,110 at ibinili mo ng Euro sa exchange rate na 1.1000, makakuha ka ng uh, 1, 0.09 euro. So ang puhunan mo lang sa pagbili ng dollar ay 1000 euro. Kaya may kita ka ngayon na 9.09 euro. So dito sa forex market, pataas man o pababa, posible kang kumita. Okay. So sa pagitan lang yan ng dalawa. So euro kontra US dollar. Kung malakas yung euro, itong base currency, so tataas yung exchange rate o yung market. So, pag mahina naman yung euro, nagmura yung euro, malakas yung dollar, nagmahal yung dollar, so babagsak naman yung market, yung exchange rate. So, vice versa lang yan sila kung sino yung mas malakas sa kanila or mas nagmahal kasi sa, uh, ngayon silang dalawa. Forex trading terminology. So, currency pairs. So, ito yung, um, yung sabi ko sa inyo, yung um, pares ng mga pera. So, example, um, euro contra US dollar. So, meron tayong tinatawag na major currency pairs. Um, consist of the most frequently traded currencies globally because they have massive liquidity. For their more, you find the lowest spread. So, ito yung tinay-trade ng karamihang trader sa buong mundo dahil mababa yung spread. So, ano yung spread? So, ito yung parang kita ng um, broker. So, ipapaliwanag natin yan mamaya. So, kadalasan sa major pairs ay may mga USD, um, US dollar. Example, Euro, USD, Uh, USD GPY, so GBP USD, USD CHF, USD CAD, AUD USD, cd USD. So lahat sila merong US dollar. So meron din namang minor currency pairs. When a currency pairs doesn't include the US dollar, it's called a minor currency pair. Okay, so lahat to walang um, um, US dollar. Example, Euro GBP, Euro AUD, GBP GPY, CHF GPY, NCD GPY, GBP CAD. So sabi ko nga sa inyo, lahat ng pera sa buong mundo uh, makapag-buy and sell tayo dito, makapag-trade tayo. Okay, so bid and ask price. Okay, ito naman yung presyo. So halimbawa, uh, pupunta ka sa banko, yung peso mo um, sa palitan ng US dollar. So makikita mo doon yung um, exchange rate ng peso to dollar. So pag yung dollar mo pinapalitan mo ng peso, ang exchange rate uh, big sabihin um binibenta mo or nag-sell ka sa US dollar mo. So, ang price noon ay 51. Pero pag nagbuy ka na yung US dollar, ang price noon ay 53 pesos. So, magkaiba yung dal may dalawang presyo, sell tsaka buy. So, may diferensya yon na dos sa uh, perang from 51 to 53. So, yun yung kita ng bangko. So, napakalaki noon, napakalaki ng markup nila doon. Okay. So, dito sa Forex, uh, meron din tinatawag na bid and ask price. Okay. So, ang bid, so, ibig sabihin ng bid, ito yung um, sell, sell price. So, makita natin dyan, guys, okay, sell Tas makita natin yung price dito. 1.1604. Um yung ask price naman, so ito naman yung buy. Makita rin natin dyan, nakalagay buy 1.1607. So makita natin 0407 so magka-differensya sila nang um, 03. So ang tawag dyan, spread. So halos 0.0003 lang yung spread. So sabi mo dito lang sa banko, dos dito 0.0003 lang. Okay? Kaya, ang laki ng markup sa bangko. Okay, so ito na yung spread. Sabi ko nga sa inyo, yung diferensya yan ng um, bid price at ask price, ng sell price at buy price. For example, 101.15, yung um, sell price, yung buy price ay 101.20. So, diferensya na sila ng 0.05. So, ang tawag doon ay 5 pips. So, yun yung komisyon um, naman ngayon ng broker. So, ang layo ng diferensya sa bangko. Okay, so spread, the difference between these two price is the known as the spread. Okay, so what is a PIP? So, a PIP, short for a point in percentage, a very small measure of change in a currency pair in the forex market. Okay, so itong PIP, ito yung magbibilang na tayo ng kita. So, bawat isang PIP na tuma tumaas, so, um ibig sabihin nun, kita na natin yon So, bawat PIP na bumaba, ibig sabihin nun, lugi na tayo dun. Okay, sa... Normally, yung pip ay makikita natin sa pang-apat na decimal point. Example, sa Euro-USD, 1.1645. So, dito tayo magbibilang ng pip sa pang-apat na decimal places. So, pag naging 6, yang 5, so tumaas siya ng 1 pip. Um, pag naging 4, so um, bumaba siya ng 1 pip. Pero sa mga GPY pairs, sa mga Japan-Yen na pares, example, USD-GPY o kaya Euro-GPY, so ang pagbilang ng pip ay nasa... Um pangalawang decimal place lang. So example um, 112.75. So dito tayo magbibilang ng pip sa pangalawang um, decimal point. Pag tumaas yan, naging 6, ibig sabihin tumaas ng 1 pip. Pag bumaba, so naging 4, so bumaba ng 1 pip. Okay? So ano naman yung lot? What is lot? Basically the number of currency units you will buy or sell. Okay, para mas maintindihan nyo, example, parang ano lang to, parang pag ka ng bigas, so ilang kilong bigas yung bibilhin mo? Isang kilo ba? Hindi naman pwede yung isang butil ng bigas, di ba? So, isang kilo, kaya limang kilo, sampung kilo, kaya isang sako. So, ganun din dito sa forex. So, pag bumili tayo ng currency, so may tinatawag rin yun na lot. Tawag niya na ay lot size. So, gaano karami or ilang kilong um, currency yung bibilihin mo. So, nilalagay yan natin dito pag nagtitrade kayo. Example, bumili tayo ng 3 lots ng Euro USD. So, ipaliwanag natin kung ilan yung katumbas bawat um, isang lot. Okay? So, type of lots. Merong um, apat na types yan. There are four main types of lots. Standard lot, mini lot, micro lot, and nano lot. Pero, ang ginagamit natin dito sa broker natin ay standard lot sa micro lot lang. So, Wag na nating pansinin yung mini lot sa nano lot. Okay. So, so sa standard lot, standard lot, standard 1 lot, ito yung volume 1 lot. Nagkakahalaga 'yon or nagkakatumbas noon ng 100,000 units. So, ibig sabihin pag nag-buy ka ng 1 standard lot sa euro, USD, ibig sabihin nun, bumili ka ng 100,000 um, euro, 'di ba? Or um, nag ka, nag-sell ka ngayon ng 100,000 US dollar. So, yun yung one lot. Ngayon, pag ngayon naman ay gumalaw, tumaas, or bumaba yung market, ibig sabihin nun, kita na natin, or uh, maging lugi na natin. So, yun yung tinatawag na PIP. So, bawat PIP, bawat isang PIP na tumaas, so, kikita tayo ng $10 bawat PIP. So, pag nag-buy tayo ng um, one standard lot na halaga. So, $10 uh, per PIP yung kwentahan nun, pag gumalaw, uh, gumalaw na or tumaas yung market. Okay, kapag micro lot naman yung gamit mo or micro account mo, so ang units noon ay um, 1,000 units or 0.01 um, volume noon. Ang katumbas noon ay 0.10 dollar per pip. So pag tumaas ng 10 pips, so 10 times 0.10, so kumita ka lang ng 1 US dollar. Kasi 1,000 units of currency lang yung um, binili mo or ibinenda mo. So, XM account types, so, meron tayong dalawang um, account dito sa XM. Um, itong um, XM ultra low standard, so ito yung standard lot. So, one lot dito sa standard ay 100,000 units. So, ang katumbas nun ay $10 per pip. Okay. So, sa XM ultra low micro naman, so ang one lot, pag micro yung account mo, ang one lot ay 1,000 units lang. So, sa standard, ang one lot ay 100,000 pero dito sa micro 1000 units lang. So nagkakalaga lang yan ng 0.1 dollar per pip. Okay. So ang one standard lot ay equivalent noon ay 100 micro lot. Okay, so example um nagtrade ka ng 100 micro yung account mo, nagtrade ka ng 100 micro lot. So ang maging computation noon ay maging um 10 dollar per pip. kaya bumili ka noon ng 100,000 units of currency. What is leverage? So, ito yung um, sinabi ko sa inyo kanina na kahit 10,000 pesos lang, kaya nyo mag-trade ng halagang 5 million pesos. Leverage in Forex is the ratio of the trader's funds to the size of the broker's credit. In other words, leverage is a borrowed capital to increase the potential profit. So, ang ibig sabihin ng leverage ay simply a multiplier lang ito. Uh, pinapahiram ka ng um, Forex broker para makapag-trade ka ng malaki sa account mo. So, ito yung ino na leverage ng XM. 1 is to 2, ibig sabihin times 2, 1 is to 3, times 3, hanggang 1 is to 500 or times 500. Okay, so ipiliwanag natin yan kung paano yan gumagana. So example, um, gagamit ka ng 1 is to 50 na leverage. Ito, 1 is to 50. Ibig sabihin, pag nag-deposit ka lang ng 10,000 or 200 US dollar, so times 50 yon. So meron kang um, buy or sell power na 10,000 US dollar. Pinahiram ka na ng broker ng 9,800 US dollar. Okay, so Paano naman pag ginamit mo yung 1 is to 500 na leverage? Okay, so Hindi ito 2,000 dollar, 200 US dollar lang ito Or 10,000 pesos So yun nga, um, times 500 Kung magkano yung dineposit mo I-times mo sa 500 Kung nagdeposit ka ng 200 US dollar Or 10,000 pesos times 500 Equals 100,000 US dollar Or 5 million pesos So yung dineposit mo, ang tawag doon ay margin So ito naman yung buy or sell power mo Okay, so paano ba gumagana yung leverage? So parang banko lang din yan pag utang ka sa banko, nag-loan ka sa banko. So, example, um, meron ka ngayong 500,000 sa banko mo. Uh, may gusto kang bilhin na bahay, pero ang presyo ng bahay ay 1 million pesos. Pero yung bank account mo ay 500,000 lang. Kaya ngayon maglo-loan ka ngayon sa banko ng um, 500,000 pa. Para maging 1 million yung capital mo at mabili mo na yung bahay. So nabila mo yung bahay na 1 million at naibenta mo yun ng 1.5 million, kumita ka ng 500,000. So ngayon kailangan mong ibalik yung 500,000 sa bangko. Pero meron na yung tubo or may interest na yon So hindi na 500,000, pwedeng 600,000 na yung ibalik mo sa bangko. So dahil doon gumamit ka ng 1 is to 2 leverage. So yung 500,000 mo ah, naging 1 million, ibig sabihin na times 2. Kaya 1 is to 2. So, ang kagandahan lang dito sa forex trading, pag gumamit tayo ng leverage, walang interest. Wala tayong um, interest na babayaran dito tulad sa banko. Kaya advantage natin gamitin yung mataas na leverage na pinapagamit ng broker. So, ang ginagamit ko ngayon, yung pinakamataas, one is What are bullish and bearish markets? Sa forex trading, ito yung mga terminologies na ginagamit. Bullish at bearish. Pag sinabi mong bullish, ito yung um, bull bullish yung market, ibig sabihin yan, pataas. Kasi yung bull daw, pag umatake yun, pataas, susungagin ka, pataas. Pag sinabi mo namang bear, so, pabagsak yung market or downtrend. Kasi yung bear daw, pag umatake, ay pababa. Okay, what is long in forex trade? Whenever you purchase, buy, or currency pair, it is called going long. So, ibig sabihin na, um, long ako sa Euro-USD. Ibig sabihin na, um, nakabuy siya sa euro -USD. What is short in forex trade? When you go short on forex, the first currency is sold while the second currency is bought. So, nakasell ka. Pag sinabi niya um, short ako sa Euro USD, ibig sabihin naka-sell siya sa Euro USD. Forex market hours Philippines. Anong oras ba tayo pwede mag-trade dito sa Pilipinas? Forex market is open 24 hours. So, hindi tulad sa stocks, um, gabi sarado. Pero sa forex, 24 hours yan. 5 days a week, So, sarado lang ito, sabad at linggo, uh, hindi tayo pwedeng mag-trade. Okay. Currency is also needed around the world for international trade by central banks. Kaya open yung um, forex market 24 hours kasi buong mundo ito eh. Pag nag-open yung isang market tapos nag-close, merong ulit na bagong market na mag-open. So, ang unang market na mag-open sa Philippines time natin ay 5am or uh, 6am, depende yan sa season ng time nila. Ang una dyan ay Sydney session sa Australia. So, kasunod dyan yung Tokyo sa Japan. Uh, mga alas 7, uh, may alas 8, depende rin sa season nila. Okay, so kasunod nun, um, London, mag-open yan alas 3, alas 2. Okay, so kasunod naman yung New York, yung sa US, mag-open yan alas 7 or alas 8 ng gabi. types of market analysis. So ito yung pag-analyze ng market kung um kailan ka magbabay buy or kailan ka magse-sell ng um, currency. So merong tatlong types of analysis, fundamental analysis, sentiment analysis, technical analysis. Uh, ang sentimental analysis ay tinitingnan mo lang yung um, takbo ng market. Kung sino yung mas malakas, yung bear ba or yung bull ba. Ngusabihin, uh, malakas ba yung um, trend pataas or pababa? So, ang tawag doon, sentimental analysis. yan Market sentiments refers to the overall attitude of investors toward a particular security or financial market. Okay. Fundamental analysis. This is the analysis of social, economic, and political factors that affect the currency, supply, and demand. So, dito ka na mag-aabang ng mga news, mga balita na naka-apekto sa ekonomiya ng isang bansa. Example, sa U.S., Onga uh, may nangyari dong ng uh, kalamidad sa US. So siyempre maapektuhan yung pera nila, babagsak yung pera nila. Example, uh, may nanalong bagong presidente so maging malakas yung US, so magmamahal yung US dollar. Okay, so key factor of fundamental analysis, interest rates, um, GDP growth, industrial production, consumer price index, retail sales, employment index. So lahat yan, ito yung mapag-aaralan nyo kung ang gagawin yung strategy sa pag-analyze sa market ay fundamental analysis. So mag-base kayo sa um, news tungkol sa bansa o ekonomiya ng bansa. Okay, so technical analysis, ito yung ginagamit ko at ito yung uh, pinaka-popular na ginagamit ng uh, maraming trader. This is the study of price and volume movement. So pinag-aaralan mo yung galaw ng market. Um, tinitingnan mo yung um, previous at um, current price. Tinitingnan mo yung mga nakaraan. Technical analysis helps in the prediction of the future markets, movements, based on the information obtained from the past. So, tinitingnan mo yung nangyari nung nakaraan, kung hanggang saan nang ba siya tumaas, hanggang saan nang ba siya bumaba, at makapag-decision ka na kung kailan ka mag-buy -bu or mag-sell. So, ang kagandahan dito pag technical analysis ka um, kaysa sa fundamental analysis, kasi pag fundamental analysis, mag-base ka sa news. So, alam naman natin na uh, yung news kadalasan uh, hindi na accurate o may tinatawag na fake news. So dito sa technical analysis um, bago pa mailabas yung news, pwede mo nang makita yung galaw ng market or price movement. So pwede mo nang ma-predict yung lalabas, ikakalabasan ng news. Um, yung technical analysis natin ay ituturo natin sa part 4 or module 4 nitong course natin. Okay, ngayon dito na tayo sa how to open a trade. So paano ba talaga mag-open ng trade sa forex? Okay, so ang kailangan natin ay trading platform. So ito yung uh, MetaTrader 4. Pag nagte-trade lang tayo ng forex at saka gold at uh, saka silver. Pag ikaw naman ay gusto mong mag-trade ng forex, stocks at cryptocurrency, example Bitcoin, so gagamit ka ng MetaTrader 5. Open position. So ito na yung uh, magbabay na tayo or mag-sell, mag-open na tayo ng trade. An open position can exist following a buy, a long position, a sell, or a short position. In any case, the position remains open until the opposing trade take place. Okay, so hanggat hindi mo kinoclose, open pa rin yung trade mo. Okay, so stop loss. Ano ba yung stop loss? So, syempre, um, nag-open na tayo ng trade. sabi sabihin, nag-buy na tayo. So, maglalagay rin tayo ng stop loss. Kung hanggang saan lang yung um, ilimit natin na i-loss. Okay, a stop loss is an order that you place with your uh, forex broker and CFD broker in order to sell a security when it reaches a particular price. A stop loss order is developed to reduce a trader's loss on a position in a security. So, meron tayong may example dyan para mas maintindihan nyo. So, simple lang naman yung ibig sabihin nito. So, ibig sabihin, um, nag-buy ka sa presyo na 50 pesos. So, parang ano lang, pag bumaba hanggang 45 pesos, so, i-close mo na yung trade mo at nalugi ka na ng 5 pesos. Parang ganun lang. So naglimit ka lang sa ilo loss mo ibig sabihin dahil bumaba from 50 to 45 so pababa na yung market kaya nag-out ka na. Okay, so example stop loss ito. Example nag-buy tayo dito sa Euro usd Ito yung buy natin entry. So sinet natin yung stop loss natin dito sa baba. Ibig sabihin, pag bumaba yung price hanggang dito sa baba, makuklose yung trade natin at may loss tayo. Yun nga example natin, from 50 naging 45 so loss tayo ng uh, 5 pesos. Okay, so yun yung tawag dyan, stop loss. Kapag nag-sell naman tayo, ibig sabihin, gusto nating bumaba yung market, yung rate ng Euro-USD. So, pag bumaba ito, kikita tayo. Pero pag tumaas, malulugi tayo. Kaya nagsiset tayo ng stop loss dito sa taas. Ibig sabihin, pag tumaas yung um, um, market or yung rate, so nalugi tayo, nag-out na tayo. Pero pag bumaba naman, kumita tayo. So, take profit. A take profit order is an order that closes your trade once it reaches a certain level of profit. Okay, so ito yung um, sineset mo naman na pag naabot na yung level na yon, so maklose na yung trade mo at may kita ka. So, yung stop loss, maklose yung trade mo na may lugi ka. Sa take profit naman, may close yung trade mo na may kita ka. Example, lag buy ka dito at tumaas dito, nahit na yung take profit um, line na nilagay mo. So, naklose na yung trade mo at may kita ka. So, paano maglagay ng mga stop loss at take profit? So sa part 2 or sa module 2 sa MetaTrader 4 tutorial, am um, doon natin uh, ipapaliwanag step by step kung paano natin gawin ito or aktwal natin gawin ito. So so pag nag-sell naman tayo yung take profit natin ay nasa baba. Siyempre, uh, mag-sell tayo gusto nating bumagsak yung market. So dito yung take profit natin sa baba. What are pending orders um in forex trade? A pending orders is an order to buy or sell a currency pair which is executed in the future when the price reaches the specified level. So, halimbawa, uh, ayaw mo pang bumili ngayon dahil mura pa, gusto mong bumili pag, um, ibig sabihin, ayaw mong bumili ngayon dahil mahal pa, gusto mong bumili pag nagmura na. So, parang ganon. Meron kang buy, um, pending order. So, sa pending order, may tinatawag na buy limit. A pending order to buy a currency at a lower price. Whatever the price the trader wants to one, so buy on that currency one. So, yun nga, Um, buy limit. Andito yung price ngayon, mahal pa. So, gusto mong mag-buy, pag bumaba na. Kaya sinet mo dito yung pending order mo. Ibig sabihin, nung nagmura na siya, na trigger na yung pending order mo na buy, dito ka na nakapag-buy. At tumaas, kumita ka. Okay, sa sell limit naman, so, ganun din. Um, order place above price and price then goes down. So, example, um, gusto mong mag-sell. Kaso, mura pa. Gusto mong tumaas muna bago ka mag-sell gusto mong magmahal muna bago mo ibenta. Okay, so nandito pa yung price, sinet mo yung pending order mo dito, nung tumaas na trigger na open na yung trade mo na sell at bumaba yung market, kumita ka. Tawag doon ay sell limit. So pag buy stop naman, order place above the price and price keeps going up. So example dito sa blue, nandito yung price. Ayaw mo pang bumili dahil di ko pa kumbinsido, baka bumagsak yung market. So kailangan mo munang kumpirmahin na tumaas muna siya, gumalaw muna sa pataas. Kaya sinet mo yung pending order mo ngayon dito sa taas. Kaya nung tumaas na, nahit na yung pending order mo na buy, so didiretso de pa taas, kumita ka. Sell stop. So, sell stop, order place below price, and price keep going down. Example dito sa blue, dito, uh, nandito yung price. ay mo pang ibenta, ay mo pang mag-sell dahil um, iniisip mo na baka tumaas pa yung market. Kaya um, nag-set ka ng pending order dito sa baba para ma mo na napababa na talaga yung market. So nung bumaba, na-hit yung pending um, sell stop mo, so na-open yung trade mo, dumalit sa pababa at kumita ka. So Forex Trading Technical Indicators. So, ipapaliwanag naman natin yung mga terms na uh, ginagamit natin sa Forex Technical Indicators. So what is a chart? chart are the main tools of technical analysis. In technical analysis, we use charts to plot a sequence of prices or price movements of an asset over a certain duration. So yung chart, merong price so meron ding uh, time. It is a graphical way to show how the currency prices have performed in the past. So dito natin makikita yung ginalaw ng market, ng presyo ng market, um, nung nakaraang buwan, nung nakaraang taon o nakarang limang taon. So, makikita natin dyan para mapag-aralan natin. So, gagamay tayo ng chart. So, merong tatlong type ng chart. So, line chart, bar chart, saka candlestick chart. So, ang line chart, parang ganito yung itsura niyan. So, line lang yung na-perform niya. So, kinukunik lang yung presyo ngayon. Um, nung nakaraan, tapos presyo ngayon, kinukunik naman sa presyo bukas, gano'n. So, perform siya ng line. Pag bar chart naman, so, mag-perform siya ng mga bars. Ayan. So pag candlestick chart naman, magpo-form naman siya ng candle. okay So ipapaliwag natin isa-isa yan kung paano yan gumagana. Um, the line chart is a graphical representation of an asset historical price action that connect a series of data point with a continuous line. This is the most basic type of chart used in finance and typically only depicts a uh, securities closing price over time. So, ito na yung line chart sa MetaTrader. So, lahat to um, sa part 2, um, papaliwanag natin to isa-isa. Okay, so, um, nandito tayo ngayon sa Euro-USD line chart. So, line yung na dyan. Dito sa baba, yung um, date. Yan, dito yung date. Tapos, dito naman yung price. Yan, so, mayroon din tayong time frame dito. Nasa hour 1 tayo. Ibig sabihin, mula dito, sa point na to hang dito sa point na to isang oras na movement ng market yan so napag-connect sila so after one hour connect ulit after one hour connect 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 so nag perform siya ng line bar charts bar charts show multiple price bars over time each bar shows how the price move over a specified period of time a daily bar chart shows a price bar for each day each bar typically shows the open High, low, and close price for that period. So, meron ng tinatawag na HLOC bar. Okay, so paano ba nabubuo yung um, bar? So, meron niyang open. So, example, um, nag-open yung uh, market. Nandito yung presyo ngayong araw. So, daily bar ito, example. So, bumaba muna yung um, bar or yung price, pero tumaas siya ulit. So, nagkaroon na siya ngayon ng low. Mula sa open. Tumaas siya hanggang dito sa pinakataas. Pero bago matapos yung araw, bumaba muna. Dito nag-close yung um, price sa loob ng isang araw. So, dito na nag-close yung um, market. So, nagkaroon siya ng open, low. Um, Pinakamababang pinuntahan niya bago siya nag-close. Nagkaroon ng high. Pinakamataas na pinuntahan niya bago na siya nag-close. At dito na siya nag-close. So, pagpabagsak na market naman, ibig sabihin ito, uh, bullish um, bar kasi ito eh, kaya pataas. So, dito ka nag-open sa baba, pataas. Sa taas, nag-close. So, pag bearish um, bar naman, so, nag-open ka sa taas, kulay red yan. So, nag-close naman sa baba. So, may high, tsaka may low. So, ito yung forma niyan sa MetaTrader, bar chart. So, nandito tayo sa R1 time frame. Kaya kahit anong uh, malaki man or maliit na bar na nakikita mo, ang galaw na yan ay sa loob lang ng isang oras. Halimbawa, itong malaking bar na to, ito yung ginalaw ng EURUSD sa loob ng isang oras. Itong sobrang liit na bar na ito, ito yung ginalaw ng EURUSD sa loob lang ng isang oras sa panahon na ito. So sa market kasi, uh, may panahon na malakas gumalaw, may panahon na mabagal gumalaw. Candlestick chart. The candlestick chart is a uh, very popular among the traders community. Ito yung pinaka ginagamit ng mga traders, uh, halos lahat ng traders sa buong mundo. Kasi uh, mas maliwanag at mas madaling mong uh, maintindihan or mas madaling mong makita yung mga um, posibleng maging sell or buy signal dito. So, meron din itong um, open, um, close, may high, tsaka may low. Pero yung open sa close niya, uh, nagkakaroon siya ng um, body. Tawag dyan body, nagkakaroon siya ng kulay. So, ang tawag dito sa um, high, tsaka low, nagiging buntot siya o nagiging weak siya. Tawag dyan weak or buntot. So, pag uh, pababa naman, nagkakaroon ng kulay red na body, mayroon siyang buntot, weak. Okay. So, ito yung itsura niyan sa MetaTrader. So, sa hour one time frame, ibig sabihin, malaki man o maliit, uh, move in sa loob lang ng isang oras. Okay, sa module 2 or sa part 2 ng um, video natin, how to use MetaTrader trading platform. Okay, so, salamat sa panunood. Um, subscribe kayo sa YouTube channel ko para updated ka pag may mga bagong videos tayo about Forex trading.